Good morning guys! For today's video, magki-feeding vlogger muna tayo. As you can see, mayroon tayong dalawang box dito sa aking harapan. Ayan. Uunahin muna natin is yung color white. Nabili ko nga pala to sa Recto sa halagang 150 pesos. Unang-una yung phone holder or tablet. Tablet holder. And then yung base. Lastly is pandikit. Para kung gusto nyo steady lang siya sa table, didikit nyo lang siya. Pero since ako ayoko nang naka-steady lang para at least nadadala-dala ko sa labas, ganyan lang. Yan. And ganito lang siya. Yan. Tulutong mo lang siya dyan. Then, yan na. That's it. Pag gusto mo naman siyang medyo mataas, yan, gaganyan mo siya. Pull up mo lang siya ganyan. Yan. Pwede siyang naka-portrait or naka-landscape. Doon pala sa iba kong napagtanungan, like doon sa binilhan ko ng cellphone case last Monday, nung August 31 lang. Ang mahal, 900 pesos. So buti na lang, doon sa napagbilhan ko, 150 pesos. Ang meron pala nitong 120, kaso medyo maliit yung base niya. Tapos hindi siya adjustable yung height. So ayan. Ang purpose pala nito is para kunyari wala kang tripod or wala kang phone holder, lalagay mo lang dito para ito sa mga ang purpose talaga nito para sa mga mag-online class. Ayan, para hindi daw nangangala yung mga bata sa paghawak ng cellphone. Tapos, safe pa, hindi siya mag-slide pag sinanding mo lang siya sa wall or kaya sa box. At least dito, hindi. Oh, yan, oh. May ano siya. Yan, may holder siya. Next is Ubao Bluetooth speaker. Nabili ko pala to sa Lazada last week. Ayan. Hindi siya 368 pesos lang, pero hindi siya ano guys hindi siya waterproof. Nakalagay dito is 12 maximum hours na pwede mo siyang magamit. Ayan ah. Para sa akin, mas okay to compare sa headset or sa headphone kasi at least dito pag itong ginamit ng bata, mamomonitor mo kung nakikinig ba siya or hindi. At least narinig nyo yung boses ng teacher. Kasi pag naka-headphone lang, mali ba natin kung nakikinig lang ng music or di naman talaga nakikinig, di ba? Kasi dito, oh, ayan, oh. Tapos pwede nyo pa siyang magamit sa mga, pag niya, tapos na yung online class, family bonding. Yan. Yan, pwede siya. Lakas naman. Hindi nga lang siya ng ibang gaya ng ibang Bluetooth speaker na branded talaga na ito. Mura lang sa kahit na nalugi rito. Ano, 368 plus 60 pesos delivery charge. Ayan. Tapos, ayan. So, sana sa mga mami dyan, sa mga nanay, makonsider nyo yung mga ganitong bagay kasi hindi lang naman to para sa mga bata, para din sa inyong lahat to pag may banding kayo. Yan, pag manood kayo ng Netflix, manood kayo ng YouTube, pwede itong magamit, di ba? Ayan. Pag may outing kayo, pwede itong magamit Bluetooth speaker na to. Ayan. Sana i-consider nyo itong mga to. Thank you for watching. Bye!